Oh, yan. Ang bakla naging tanggero na. Tanggiro. Tangira. Ay, tanggera. Tanggero pala, hindi tanggero. Jabel, simulan na ang party-party. Mamaya na tayo sumayaw. Mainit. Ayun na po, nagrulusoban na po. Pade. Bulot ka, pade. Tara. Baile. Padakol po kaming kaibanan mga 16 years old above. Diyan pa din. Ano? Unawan pa naman ulit. Mail mo na pa rin. Babaylan na pa din. Ilang mo ko pa din. Sige na pa rin, balbag sana. At adala nung mga porte-porte mo. Ayan po niya mga square dance. Sa Bicol. Oo. Absent ako kaya pa dito pinagkadalan mo. Papaili kang sityo. Kaya nga yun eh. Uno ko eh. Ibakod. Papaili po kang sityo Ibakod. Square dance. Square dance. Oh, sarabay sa po sinday. Sarapay sa amin pa din. Tandaan eh. Kung bakit ako makaparang. Si Presidente oh, nagpapaili naman. Ano yung pa yan? Traditional yan naman ko. Traditional yan pa rin. Pangarap ko nga naging traditional yan kasi 2018. Pangarap ko folk dance. 18. Folk dance yan. Folk dance. Kaso naging traditional. Binili ba kayo mga artista? Pare, pwede ko na ito. Nalingawan mo na good pa din. Tama ko eh. Manay, pang sinasabi. Nadyamin sa Original. yan ang tunay. Yan ang tunay. Mahal mo daw. Sa'yo ka pakabuni yan. Mga sa ilang sport. Halo-halo kami digdi, pangubin panggurang. Pwede. Basta kayang-kaya pang sumayaw, di ba? Yan ang original. Oh, Sam. Pag kayo nakasunod niya, yung speaker, tapos ang mga ilaw-ilaw. Sige na to. Duman sa may may linis sa Padang. May trapal. May trapal sabi yan. Kung nasabi ko. Sige na. Madam. Bako yan. Ang trapal na sa taas. Sabi ko yun. Nakadukot ng pati. Bako man yung Badang. Rodel. Sound Mobile by DJ Rodel. Okay, Rodel pala yan. Paragal na po. Taro po, nagilid na oh. Hindi na po kaya ako na. Bernadine, dala ka na. Dala na tira. Orling, galingan mo. Dala na tirada nito Ning, nalilingaw na. Lingaw na kang step. Dapat nag-vlog ka. Nagbabayin ka. Ay, bro, Achan? Sabi ano eh. Ay, yung mo udah gato gitu. Pwede na naman. Ay, Friday na po. Kinaya ni Bulchak. Kaya po si Boljak nagilid na po. Nagilid na po. Rene, maluya pala na yung Tagalaya na ini. Pero ba kung Tagalaya ni? Dayo. Maluya ang kirante. Dayo pala ni si Kabuni. Kabuni, dayo ka pala na eh. Pinapayaan mo ako. Oh. Diba, tiripot-tipot. Nagkasarumay-sumay lang po. Ito baka magkabarong ko.
Bagong step na yan, boy. Meron binago-ginipo mo yan ng step. Bagong step yan. Anong kapag step men pa rin? Step back. Double step. Step back. Step back by double step. With double jump. Double jump. Double step, double jump. Ang nga po dyan. Triple. Ayo. Oh. Burat na po si Nico. Taga-Malitbog, burat na. Burat na si Nico, burat na. Oy mga, pati na ako. Pero inaapon na kita pa rin. Isa. Ay, siya na yan. Bulit. Kaya. Medyo bulyak. Di ba siya ka? Mabailin na mo. Bulyak, ano na, inaakit ka na kan sound system. Mag-iba ka na da. Iba. Assistion mo na da mo ng DJ. Bure, bubuago na. Bubuago na. Ako pa tinapon. Pero kita na lang inaarap ko. Yun. May malang kaya pa din. Mabili kami ni Pading.